Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? And once again, welcome back to another episode of Simply Talkies Vlog. So ang pag-usapan natin mga kababayan ay tungkol po dito sa Department of Education. Okay, kung maalala nyo ay meron na pong itinalagang bagong DepEd Secretary. Uh, malamang po yan magti-take effect ng siguro 22 na. Kasi... I think yung effectivity nung pagre-resign ni Delulu na si Sara Duterte eh hanggang 19 siya. The last pra, ano uh, yung Friday yan eh 19 ano, the third Friday of June no doon tapos upo na si uh, Senator Sani Angara no mukhang capable naman po ang butihing senador at marami po ang nag-aagree even the progressive group na magagampanan niya ang trabaho bilang uh, education secretary no? they're hoping at nagbigay rin po ng pahayag ang butihing senador incoming Dept. ed secretary na uh, titignan niya kung paano po ma-itataas ang mga sahod ng mga guru at inutusyan po siya ng pangulo merong quote card eh may quote card nang Pangulo na sana eh, maituro ng tama ang history. Bakit nasabi po yan ng Pangulo? No, siguro ako meron akong idea o opinion. I, I think na na-i-vlog ko na yan eh, no? Na ayun ang utos ng Pangulo kay Senator Angara, the incoming DepEd Secretary. Hanapin lang natin dito sa ano, impact leadership. O ayan, no? Mamaya ipapakita natin sa inyo yung code card. Okay? So, Tignan lang natin dito. I-save lang natin ito, mga kababayan. Yan, para at least ay maganda ang ating talakayan. At, meron pong isang mambabatas na may sinasuggest po na ganda para sa atin. No? Na ito talagang ating iluluklok o isisiksik sa mga kaisipan ng bawat mga, uh, mag-aaral ng mga Pilipino na itong parting ito ng ating bansa ay sa atin. Kailangan nating ipaglaban. No? Kahit na ano pang sabihin ng mga banyaga, yan ay sa atin. Pero bago po tayo magpatuloy, tayo po ay magbibigay pugay at pasalamat sa lahat ng ating channel members, followers, subscribers, nagla-like at nag-share ng ating mga videos sa mga nag-bi-video replay sa mga nagsishare ng kanilang blessings no tulad po ni Ate Beth M, si Ate Juana si Lola Carclea, si Ilocana Kana at doon pa po. No pati na rin po sa mga members natin na hindi po bumitaw no tulad nila Ai Chang no since the very beginning nandiyan na si Ilora, ang dami niyang pinamember member at doon pa po sa iba si Ate Maribel bala no? Hindi po siya napapadam pero hindi siya nagtatanggal ng membership, no? Isa rin po siya, sila Mami Peng, no? Sila Mami B, no? Ayun po. Okay? So hindi na po tayo magsa-shout out para mapabilis tayo. Doon lang tayo sa mahabang video premiere nagsa-shout out. Okay? So unahin natin mga kababayan itong bagay na kung saan napakahalaga na mailuklok o maisiksik sa kaisipan ng bawat mag-aaral na Pilipino ang pagiging patriotism, nationalism, no? At ang bagay na ito ay napakahalaga sa bawat Pilipino. Meron diyan aayaw pero ko konti lang 'yan, no? Naalala nyo, 'di ba? Merong EO ang pangulo about yung bagong Pilipinas sim sa kayong panatang makabayan ba 'yon, yung iba eh, no? Pero ako agree ako doon basta to promote patriotism and nationalism. yung talagang kung kinakailangan natin ng ipaglaban ng ating bansa, nandun tayo, hindi tayo may Dami pang ganong ganon Okay? At kung maalala nyo rin, nung July 12, nung Webes, uh, Friday sa ating bansa, ay ang anniversary, 8-year anniversary ng pagkakapanalo ng ating bansa tungkol po sa 2016 arbitral ruling, no? Ang nangyari tuloy diyan, hindi naman inimplement ni Digong. Wala eh, ang sabi niya, puniting ko pa yan eh. Oh. Tubig lang yan, ibigay niyo na yan. Ayun, kalaunan yung pala nagreport report kay Xi si Jinping noong October of 2016 na alam naman niya na ipanalo na natin yung arbitral ruling, nagbow daw pa siya kay Xi si Jinping. Ayun. Nagbow daw ni, eh. kaya wala nangyari. Kaya ngayon ang laking problema ang binigay ni Digong diyan sa West Philippine Sea. At eto pong West Philippine Sea ang ina-advocate ni Representative Mix Nograles na sana ay i-include isama no? Gawing isang parang kurikula sa ating edukasyon. No. Ito po sabi ni House Deputy Majority Leader Representative Migz Nugrales on the inclusion of the territorial claim in the West Philippine Sea and UNCLOS arbitral ruling in the national history curriculum. Very good. 'Di ba? Isama sa araling panlipunan na subject or history subject sa ating paaralan. Ang tanong bakit yan hindi isinama ni Dilulu na bukeking tamil-mil itok-itok Sara Duterte? Bakit hindi niya naisip yan? Na isama itong West Philippine Sea at 2016 Arbitral Ruling at yung papano pangalagaan ang ating mga karagatan? Papano ang tamang pangangalaga sa ating karagatan? Eh hindi bakit? Ano dahilan niya? Siguro alam na alam nyo naman. E Manchurian candidate ng China yan. Eh. Mas pipiliin niyang i-advance ang interes ng China kaysa sa interes ng bansang Pilipinas. Ito, mahalaga ito. No? Mamaya sasabihin ko sa inyo, bakit sinabi ng Pangulo yon request niya kay Angara yun. Ha? Di sana ang gandang gesture nitong ginawa ni Delulu. Eh hindi. Tulad ng tatay niya, pinabayaan din niya. Di ba? Napakagandang bagay yan na isama mo ang West Philippine Sea para sa mga musmus no? na nila, alam nila. Base sa nalaman namin, na pag-aralan namin sa history sa aming paaralan, amin ang West Philippine Sea, meron kaming karapatan dyan, base na rin sa 2016 arbitral ruling na galing sa UNCLOS ganito mga laga, pangalagaan ang aming yamang dagat. Meron kaming 200 nautical miles exclusive economic zone. Paglalaban natin. Bakit hindi sinama yan? Anong sabi ni Migs Nugrales? Educating our youth about the significant issues surrounding our territorial claims in the West Philippine Sea is crucial for fostering a well-informed citizenry And cultivating a sense of national pride and responsibility, the 2016 UNCLOS arbitral ruling is a, a pivotal moment, a pivotal moment in our nation's history, affirming our sovereign rights over our territories that are being claimed by China. It is imperative that this landmark decision and the ongoing territorial disputes are comprehensively taught in our school. Our young Filipinos should be aware of the legal and historical context of our territorial claims to better appreciate the efforts of our government and diplomats in defending our sovereignty. Payag ba kayo o hindi na isama ito? Ang tanong ko kay Migs Rondoglales, bakit ngayon lang? Natakot ka ba kay Tamil Mill? Don't you have the guts to say this to Tamil Mill? 'di ba? Tatanong lang ha, pero it's about time talaga. 'Di ba? Magandang isama 'yan. History, part of history 'yan. Isama niyo na rin yung history ng yung paano nakuha, paano napasa atin itong mga Spratlys, yung mga island diyan. Ganun. Pag-aralan isama sa kurikula, 'di ba? Senator Angara, do you have the balls to do it? Dins ikaw ng education secretary diba para lalong paunlarin ang kaalaman ng ating mga kabataang mag-aaralan mag-aaral hindi lang mapromote ang patriotism and nationalism kundi malalim na kaalaman tungkol sa ating soberenya sa ating teritorya tungkol sa history ng ating bansa diba asahul o oh. kaya kaya napakaganda mga kababayan ha huh? o oh. kayo anong masasabi nyo nararapat ba na isama yan o hindi Okay? Now, punta tayo dito, mga kababayan, sa isang panawagan ng ating Pangulo kay Senator Sani Angara. O, oh, quote card pa rin. May eksay lang tayo ngayon. The one thing I asked of him was to please teach our children Philippine history. For me, that is so important. For the simple reason that That is what will make a child understand what it means to be a Filipino. Ito ang pinagdaanan ng aming lahi kaya kami nandito. Kaya kami ganito, kaya ganito kami. Kaya ganyan ang ugali namin dahil sa aming kasaysayan. Yun po ang sabi ng Presidente noong July 5 noong kanyang inappoint si Senator Sani Anggara. Bakit nasabi ng Presidente yung Bakit history? Kasi meron po akong nabasang report dati na oh, sa ngayon, Kulang ang kaalaman ng mga kabataan tungkol sa history natin. Kulang yung alam nilang mga bayani natin, yung mga nangyari ng kasaysayan hindi po nila alam. Kasi ano? Kulang sa pagtuturo sa ating paaralan. Kulang sa mga resources, baka hindi na iniingan yung magbasa, magbasa ng mga libro ang mga kabataan. Kaya tuloy ang nangyari, bagsak sa reading. May 10 years old. Totoo lang, mayroong pamangkin si Missy sa probinsya. ha? Pamangkin niya. Hmm? Nalaman namin, 10 years old, hindi marunong magbasa. Daig pa nung anak ko na si Adam James. Ito, nagkukusang magbasa. Kukuha lang ako ng mga libro sa public library namin. Babasahin niya every night. Eh, pa, 10 years old, paano ka nakapasa from 7, 8, 9? mula first grade to third grade nakatungtong ka ng fourth grade hindi ka marunong magbasa di ba ka kababa ang level ng edukasyon sa ating bansa kaya sabi ng pangulo purgahin niyo hindi lang memorization they should understand what why this event happened on that particular year why this event ano ang simula ano ang nangyari sa katapusan dapat alam niyo bakit nagkaroon ng uh, yung digmaang Pilipino-Amerikano, papano sumiklab yan? Ano nangyari sa baling Gaga Bells nung panahon na yon? Ano ang nangyari sa paksyon ng katipunan ni Aguinaldo at ni Bonifacio? Ano ang nangyari sa kaban ng bayan noon? Ganon. Paano naisulat ni Jose Rizal ang no limitang hiri sa ang mga bansa siya nagtravel? nag-travel? ba ng labas ng bansa si Andres Bonifacio? Hindi ba kayo nagtataka bakit may liwasang Bonifacio, meron pang mga monumento diyan? Hindi ba ganun kausisa ang mga kabataan ngayon? Kasi ang inuusisa nila ay papano mag-TikTok, papano mag-Instagram, papano na sa kanilang mga gadget. Yung po yun. Kaya ito ang hiling ng Pangulo. Kailangan alamin natin ang kasaysayan ng ating bansa. Hindi yung puro na sa TikTok na lang tayo. Hindi naman po lahat ng kabataan ay eh, ganun. No? Meron pa rin mga talagang mapagsaliksik. Ano ang sabi lang ni Sani Angara? The President did not single out any period in our history. What he said was he wants our children to learn history and be taught correctly. Tama. The President wants the teaching of history to be interesting and inspiring. History should be part of the youth's national identity. Correct. Isama niyo po ang West Philippine Sea. No? papalakpak ako, Senator Angara, pag yan ay na-include mo na. ba? Diba? O. Ano naman ngayon ang sinasabi ng Pangulo, bakit niya inappoint si Angara as DepEd Secretary? No? ABS-CBN, July 12, na article. Marcos, trust Angara can solve DepEd's problem. Alam din pala ng Pangulo na ang laki ng problema ng DepEd. Pero bakit mo pa nilagay diyan kasi si Tamil Mil? Eh, syempre, tinatras niya si Tamil Mil na solusyonan, Eh, pero wala pala. Ineffective pala. Immature pala. Isip bata pala. Oh. Following Vice President and Education Secretary Sara Duterte's resignation as Cabinet Secretary, President Marcos said he already knew someone who could peel his her shoes and deliver the job. Deliver the job. Oh, he is trusting ang gara. Noon na lang eh. Marcos made the remark prior to leading the distribution of financial and other forms of aid to, to farmers and fishermen affected by strong El Nino the last couple of months. Itong sabi ng Pangulo. Kaya noong naghahanap kami ng kapalit ay kako, palagay ko alam ko na kung sino dapat ang ilagay dyan na marunong. May patama kay Tamil Mil. Marunong at masipag at nakakakunawa sa mga problema at naiintindihan. Me, me, me. <laughs> so therefore, hindi marunong, hindi masipag, at higit sa lahat, hindi nakakaunawa at hindi nakakaintindi sa problema ng DepEd. Si dilulung, Dilulong Tamilmil. <laughs> Ayan na, ay tiyang Elora, di ba? Nauunawaan niya kung paano paandarin ang gobyerno para magawa lahat ng kailangan gawin klat bat kay ta This statement was followed by acknowledging the presence of Senator Angara who was also in the distribution. Marcos acknowledged but not did not elaborate the myriad of challenges. Yung myriad yung sa no? Or mirad o myriad mo oh, wala na kayo sa pronunciation. Of challenges in depth that need to be addressed. Angara was appointed by the president to take over the DepEd's helm starting July 9. Ah, July 19 pala siya mag-start. Oh, sorry naman. So, July 18, yun ang last day ni Bukeke. Several days before the opening of a new school year. The senator and incoming education has led several education reforms and was one of the authors of the Universal Access to Tertiary or Quality Tertiary Education Act. Enhanced Basic Education Act of 2013, the K-12, and Kabalikat sa Pagtuturo Act. Anggara, for his part admits that the challenges facing the education department are not easy. Nevertheless, he vowed vowed oh, promise not to let the president down. O oh, ayan na. Oh. First of all, baka makalimutan ko, thank you for appointing me secretary of education, sir. Medyo mabigat ang mga suliranin ng sektor na ito, pero hindi po namin kayo ipapahiya. Thank you for the trust and confidence, Mr. President. Salamat po. Good job. O, pinagkatiwalaan ka po, Senator. Sana naman gawin ninyo ang best ninyo at siguro kayo po ay qualified para po pamunuan ng ang sektor na yan. Sana po eh, yung pondo ay magamit ng tama, madinig ang mga hinaing ng mga guro, mga pangangailangan ng mag-aaral maiangat ang antas ng ating PISA sa reading, sa siyensya, sa matematika, at sa creative thinking. At the same time, sa history. Limang aspeto po yun. O limang, tama, limang aspeto. Ha? Huh? Sana naman, uh, we are expecting bigger from you. Okay? So, kayo po, mga kababayan, ano po ang masasabi niyo dyan? Comment down below and don't forget to like and share. Hope to see you on the next videos. Bye-bye. God bless.